Welcome back to my YouTube channel! So for today's vlog, nandito tayo sa Diamond Hill, Nan Lian Garden. Okay. So let's explore. Temple muna tayo ngayon. So the weather is good. Bye! Hold the handrail and take care of children and the elderly. 这不对不注意安全，别人不必看看手机。整體嘅快遞員們都係一路飛過嚟，比較耐或車站入到買下或即時搭搭，或者可中途。根據大铁福利，在車站里或是入口摆卖或是行乞，当时。Video. Sige. Wala siyang ka. Natamad siya, girls. Natamad yung mga girls ngayon. Welcome! So this is Nan Lian Garden. Welcome guys! Ayan. Yeah! See, so diba? So nature yung place. Sobrang natured niya tignan. All green. Diba ang galing nila kung paano nila na preserve ite. Diba? So, tara, pasukin natin. फोटो नभएपछि भिडियोमा गएला भनेर सोध्नु पर्यो। So, yung iconic. Dati nakakapasok dito. Ngayon sinara na nila talaga. May ano? Sabi niyo yung sa ano ba yung pedestrian?
ako tatayo. Guys, we're done with our Nan Lian Garden. So may mga mahigpit sila dito. So may mga parts na may mga security guard na dapat huwag ka magtanggal ng mask. Pero dahil Pinoy tayo, we are really still trying. Pero may mga part din dito na sacred siya. So bawal mag-photos. So yun naman is respect na lang din para sa kanila. So that's all for Nan Lian Garden. So sana may visit yung place kasi maganda siya. Very nature, then silent. So, parang nakaka-refresh. Na walking lang. Kung trip yung walking lang, guys. So, ayun. Thank you for watching my YouTube channel. And hope, pag hindi pa kayo subscribe and like sa channel ko, please like and share. Thank you, guys. Bye!